Ngayon, papunta naman tayo ng Barangay San Roque dito sa nilang Barangay Elementary School, Barangay San Roque. Medyo tahimik lang. So, kailangan lang magdandahan lang dito pumasok. Tahimik pa yung school. Walang mga batang lumalabas. Medyo hingal-hingal. Kasi ang ganda kasi ng panahon ngayon, no? Walang kainit-init. Medyo peaceful pa silang lahat. Ayan, mga kaibigan, tayo alis na. Punta muna tayo sa Barangay San Roque, doon sa may dryer. Medyo malayo pa konti, mga 30 seconds siguro makarating na tayo sa barangay, kanilang barangay hall, kanilang home court. Galing sa elementary school ng Barangay San Roque. Maganda rin dito sa kanila dahil tahimik din. Peaceful ang mga tao. Puro busy sa kanilang mga work sa bukid. Tuloy lang tayo mga kapadyak. Ayan na ang kanilang ito, madadaanan mo yung ito na yata ang pinakamagandang bahay sa San Roque, ang dream house. Ito, ang ganda. Wow. Na kanila yung home court ay yung barangay hall nila. So, pahinga muna tayo dito sa home court ng Barangay San Roque. Medyo pinawisan pa. Medyo pahinga muna. Medyo tahimik pa mga tao dito. Ang ganda ng lugar nila din dito. Ayan. Tahimik pa sila ngayon dahil wala pang mga bata sa loob pa ng eskwelahan. Naikot na natin yung buong barangay. So, dito na ako ngayon sa search. Medyo nihingal pa. So, pwede na magpahinga. So, kung gusto nyo dumayo dito guys, pwede kayong dumayo maglaro ng trail. Maganda pa dito, hindi pa na siminto yung daan. Sige, see you next time mga kapadyak. Goodbye.